Guys, marami kasing nagre-request sa akin tungkol sa ating ah, ancient name history of the Philippines. Kasi nung sinakop tayo ng mga Espanyol, maraming beses din nila inulit. Binago-bago yung pangalan ng ating bansa o kingdoms, empires, para lang talaga tayo malito. Kaya tayong mga bagong tubo since 1521 wala na, borado na. Lost identity na tayo, aminin natin yan para matuto tayo. Kasi pag hindi natin inamin na lost identity tayo, mamamatay tayong lost identity. Here we go guys, kapit na kayo. Aalamin natin ang mga iba't ibang pangalan ng Pilipinas way back 100 BC during the ancient Greek times. So, okay, umpisa tayo guys. The current demarcation between the prehistory and early history of the Philippines is April 21, 900 circa. Binago na nilang history guys kasi according to our books, it was Magellan who discovered Philippines. That was 1521. Mali. Bakit? Kasi meron kasing nahukay sa Laguna at tinatawag itong dokumentong ito na Laguna Copper Plate at ang nakalagay na date doon ay April 21, 900 circa. Pag sinabing circa parang estimate lang, 900 years. Basta i-research nyo na lang. Ngayon, anong hitsura nitong Laguna Copper Plate Encryption? Guys, itong Laguna Copper Plate Encryption, isa itong dokumento na isang resibo. Patunay yan na way back 900 circa, negosyante na talaga ang mga bansang ito. Alam niyo bang may chismis pa nga dyan na yung the three magi came from Philippines? Saka yung negosyanteng babae na nakaporpol na nagpahid kay Kristo ay isang Pilipina o Ophirian. So, okay guys, ipapakita ko sa inyo ngayon kung anong itsura ng Laguna Copper Plate. Ayan siya. Ayan, mas malaki. Ayan. Yan yung dokumento. Isa siyang resibo guys. Dated April 21, 900 circa. Kailan lang dumating ang mga Espanyol? 1521 lang. You see? Ibig sabihin, yung ating civilization is ahead from them. Tapos sinasaywar nila kesyo mga mangmang daw tayo. Ayan yan ang nagpapatunay at ang mga sulat natin may sarili tayong writings, form of writings. Isa yan sa forms of writings natin kasi ang official daw na writings natin before is baybayin. Ayan, pinagsisiraan ng mga praile, pinagsusunog nila. Anyway, so mali yung nasa history natin na 1521 nag-start yung civilization natin. Mali. Ayun nagpapatunay, meron na tayong mga resibo. Kaya nating may sarili din tayong writing system na pinagbubura. At alam mo kung sinong bumura, nabasa ko yan. Ang mga black na priest, yung mga nagdadamit ng black. Huwag kayo magtitiwala dyan. Lahat yan sila, huwag kayo magtitiwala. Guys, yung ating old writing system, form of writing, which is baybayin. Diba? May sarili na tayong identity, sinira lang nila. Ayan guys, ayan pa nagpapatunay na mayaman yung kultura at mga ninuno natin, although nakapaalang sila, pero tingnan mo naman kasi ang pagpapaa natin, kahit ngayon meron pa mga taong nagpapaa to connect the nature. You see,
customary natin yon, hindi uso ang high heels. Yung mga high heels at saka tsinelas, na uso lang naman yan nung nanggugulo nga sa pagninegosyo itong mga mananakop. So yan, patunay yan na hindi mahirap ang mga ninuno natin. Yung pinag-umpisan nung sinakop lang tayo, kaya wala na tayo talagang alam. Buti na lang may na-save na libro sa Indiana University na records natin. At take note guys, binibenta pa nila yan. Grabe ano, history na lang natin pinag-aagawan pa para ibenta. See? Ganun tayo kahalaga sa mundong ito. Ito pa guys, meron akong document dito, old oil painting of Manila, a world city. Ibig sabihin yung Manila before, bago nila sinira ang kingdom ng Manila, may harang world, parang wall of China, parang ganun. Isi, kita nyo, world. At galing yan sa ancient history natin. Ang nagpaint pa niyan yung mga Espanyol, pero mabinebenta rin yan. Grabe sila, no? Yung ancient history natin, binebenta nila. Yan yung halimbawa na ang Manila ay progresibo na before pa buong Pilipinas. Ginugulo-gulo lang nila. Kaya yan tayo tuloy. Kawawa naman tayo. Gumising na tayo, ha? Ano? So, balik tayo guys doon sa mga ancient names nga ng Pilipinas bago pa tayo nakarating ng pangalang Philippines. Way back 100 BC onwards, before CHRYSE, 100 BC. So, sabi ng isang ancient Greek writers, ang tawag nila kasi, yung bansa kasi natin, isolated siya, di ba? Nakapaligid sa atin yung dagat. So, isolated talaga yan. This is a paradise. Islands of paradise. So, sabi ng ancient Greek writers, maraming writers to guys, hindi lang isa. Sabi nung isa, these islands refer to as an island rich of gold of East India. And then, sabi ng Greek writers, island of CHRYSE. Guys, patunay na ang pangalan natin before is island of CHRYSE. We have the ancient word called CHRYSE. Mamaya papakita ko sa inyo. CHRYSE, the golden one. And then, tinatawag din tong bansang ito na Pomponus Mela, isa sa mga Greek writers. Marinus of Tyre. Marinus of Tyre, Periplus of the Erythraean Sea mentioned this island in 100 BC. Recorded yan guys. And then, at tinatawag naman ito ni isang Latino na writer na si Josephus. Ang tawag niya naman dito sa bansang ito ay Aurea, which is kahalintulad ng biblical Ophir. So, ang Ophir ay nag-exist. Pagkatapos nun, tinawag ng mga kung ano-anong tawag ng mga dayuhan. So, dati pa dinadayo na tayo 100 BC. Grabe, ano? Hanggang ngayon, nandiyan pa rin mga dayuhan. Okay lang naman sana dumayo sa atin, wag lang sirain yung kultura natin kasi kawawa yung mga tayo, wala na tayong identity. Parang patunay yan guys na once we ruled the whole earth, yung kayabangan natin, yung yabang natin, kasi nga galing nga tayo sa angkan ng mga mayayaman. Kaya lang wala, pinagkukuhanan nila. Kasi nga, nung unang panahon, ang mga ninuno natin ay innocent and rich. Baga, ignorante. But take note guys, pag ignorance is kindness.
Ibig sabihin, yung mga ninuno natin kaya sila nasakop dahil due to ignorance, kindness, very kind people. Sabi nga ng iba, this was called the God cultures. Alam mo yung ano, yung ikaw nang yung ginugulangan, iniintindi mo pa yung manggugulang. Ganun tayo eh. Ang daming manggugulang, iniintindi mo pa. That's called the God cultures. Here comes the evil cultures. Ayun, nagkanda leche-leche na yung buhay natin. Sino yung mga evil cultures? The Spanish, yung mga nanira sa atin. So ito guys, panonoorin natin yung ancient sword of Filipinos. It was the sword most feared by anyone it was used against. Kasi To kinatatakutan its tayo. bearer, it gave strength and power. During the Philippine-American War, the gruesome death of American soldiers at the hands of Filipino Moros, armed with this asymmetrical sword, led to the creation and use of the Colt M1911. Further back in history, the British and the Dutch banned the use of this wavy weapon in the 16th century during the height of European colonial power. And even further back in time, in 300 BC, referencing Wikipedia, the existence of this sword known as CHRYSE can be traced back during the... So, anong pangalan ng sword? Chris. You see? At ang nagpapatunay niyan, mga ancient Greek writers, mga Griego. Dongson bronze culture in Vietnam, and during the Majapahit Empire in 1361 AD. The CHRYSE proliferated in Southeast Asian countries, including the southern part of the Philippines. It is said that this legendary sword, the CHRYSE, crafted by Southeast Asians, is such a special weapon that it is made using the burnt metal of its owner. If historical facts and evidence are accurate, the use of CHRYSE as a special weapon of defense can be considered older than Japan's famous samurai sword. You see? So guys, jump off tayo sa 1521. Year 1521, the etymology of the Philippines. Noong 1521, ang Pilipinas kasi ay pinangalan alinsunod dun sa ni King Philip II of Spain. And then unang napuntahan kasi nila is Leyte, Samar. Alam niyo na guys. Alam niyo may ano diyan na ang Samar daw ay Atlantis. Yung Samar kasi eastern is facing to Pacific Ocean. Isa daw siyang Atlantis. Anyway, so ang topic natin ay yung mga iba't ibang naging pangalan ng Pilipinas natin. So actually yung mga nalaman natin dito hindi pa siguro lahat yan kasi 100 BC tayo nag-start eh. Tapos 1521 nag-jump off tayo, nawala yung history natin anyway. So at least na ano natin na ito pala yung mga lumang pangalan o ancient name of our nation. So ang Samar tinatawag na dati ng isang si Roy Lopez de Villalobos during the expedition na 1542 at tinatawag nitong Filipinas. Then Prince of Asturias, tinawag din tayo ng Prince of Asturias. This is year 1521 guys ha. Since na-discover nga nila, hindi sila na-discover nila kasi isolated islands tayo, group of islands. So, hindi basta-basta makapasok talaga dito during those times. Kasi, yung ano rin natin, yung, di ba yung paligid natin na dagat ay marami ding malalaking isda, mga pating. So, hindi basta-bastang makapunta rito. So,
Ayun, noong 1521, ang Samar Leyte, tinatawag na Filipinas. And then, ito yung katawagan lang nila ha. Kasi sila yung mga mananakop. Kasi hindi lang tayo maintindihan dati. So, tinawag din ang bansa natin na Prince of Asturias. And then, eventually, the name Las Islas Filipinas would be used to cover all the islands of the archipelago. So, Las Islas Filipinas. Hindi pa sila nakontento. Ginawa pang parang before that became commonplace, other names such as Islas del Poniente, or Islands of the West, Islands of the West. And then, si Magellan naman, si Magellan itak lang pala ang makakapatay sa'yo. Pinahirapan nyo kami. Joke. Si Magellan naman, tinatawag itong Islands San Lazaro. Bakit? Grabe ha. Were also used by the Spanish to refer as, or to refers to the islands. And then, the official name of the Philippines has changed several times in the course of its history. During the Philippine Revolution, the Malolos Congress proclaimed the establishment of the Republica Filipina, or the Republic of the Philippines, from the Spanish period to American War. Take note guys, binenta pa tayo ng mga hayop ng mga Espanyol sa Amerikano. Alam niyo kung magkano? 20,000 US dollars ba yun? 20 million. Basta binenta tayo ng mga hayop na yun pagkatapos nilang inislaughter ang ating mga ninuno. So ngayon, yan na yung ating pangalan sa bansa natin. O, di ba? So guys, itatakal ko rin dito, patunay na ang Pilipinas ay nag-exist 709,000 years ago to 1 million years ago. Ibig sabihin, ang nakatala sa world history natin na civilization ay the Sumer Empire Civilization. That was 3,000 years ago. Ibig sabihin, mas ahead tayo. Diba? So, panoorin nyo guys yung next na topic ko, yung proof na ang Pilipinas ay nag-exist 709,000 years ago. The oldest civilization of the world history. Kaya nagkagulo-gulo na ang world history natin ngayon.